Sarboy tayo dyan mga kosa. Ngayong araw na to, bibili ako ng service namin o sasakyan. May dalawang problema. Una, hindi ako marunong ng motor. Pangalawa, hindi ako non-pro. Student license pa lang, di ba? At nagkaroon ako ng pangatlong problema, driver. Kaya ginagawa ko ng paraan, tawag ako ng tawag, tanong ko kanino kung sino pwede maging driver. Ngayon may tawagan ako na pwede sila maging driver, tapos magbabayad na ng 200. Pero shoot na yun, tropa. Kita-kits tayo mamaya ulit. Yun, kosa is oh. Lagi ang kasama syempre mga kosa. Sabi naman, lahat ng pupuntahan dapat present lang pagka nakasama ako. Let's go. Ito yung mga makakasama natin. Yo! Ses. Sa yung pirmahan ng papel eh. Ano na lang. Napapayos na yung motor, prepare tapos magbabayad na mamaya. Kaya mga kosa, bayad na nga namin yung motor sa 150 Gamaco. Ngayon, binibilt na daw. Lalagay na yung battery at yung ano-ano yung mga dapat ilagay. Tapos susunduin na lang namin kasi okay naman yung bayad. Saka tatawid ka eh. Kaya kailangan punta ka sa kabila. Naaskato na rin yung mga papel. Okay tayo. The beauty of it. Wow! Yo, may free tayong damit. Ses, motor star, oh. Yeah! Galing, ha? Suot. Turn around. Laki na masyado, para kang pari. Yung ORCR ko daw, 1 month pa bago makuha. Kaya hindi pa siya pwedeng ilabas sa San Jacinto. Siguro magto-trial lang ako sa mga malalapit na lugar lang. 1 month pa eh. Hindi okay pag 1 month. Gusto practice ako. Nabuhat lang oh. Kala ko naman may parang daanan. Ako eh. Kala ko meron. Oo nga eh. Baka na binubuhat lang oh. Palakasan eh no. Layo. Oh! Yun. Ayos. Thank you po. Ayun o. You right. Yun. May tayo. Sige, so. Meron tayong pumunting. At yun nga mga kosa, nauwi na rin namin ang aming sasakyan. Yo! Meron tayong sariling service. Pwede ba ba ito? Oh, ha? Yan. Nandito na mga kosa, gawa ng gawa para may baba, palika. Dito na ipit yung paan niya, no?